Lights on, please. Lights on, please. Lights on, please. Light person watching it, please. Live, live. Oh no, I. Mahal mo kang kung kaya pa ka. Ang kaya ko ang live na ito. Ako live sila sa. Hindi na live yan. Nope, just morning. Hello. Hello. Sunyan guys, come 파이팅. Hindi live ano pa. 스트리밍 당했다. Kaya ano bibigyan ko. 방송이 아니라 깜 무너뜨리는 거 생각이. 그 문화 폰을 연락 계속 하고 있는 거 뭐라니까 뭐.